Energy Resiliency Policy, kung saan pinahahandaan po ng buong energy family tuwing may kalamidad na nararanasan ang ating bansa. Ang DOE po ay may Task Force Energy Resiliency o TFER na na-activate. Parating pa lang ang bagyo ay ready na po ang TFER. Tuwing may kalamidad, kasama dito ang buong energy family at stakeholders. Katulad po ngayon, nagbagyo na naman po, naganda na po na naman ang mga taga-TFER na umuspende. Para naman po sa pangangailangan ng kuryente sa nakaraan at hinaharap. Next slide, please. Ang nadagdag na capacity ng kuryente mula 2016 ay 4,863 megawatts o tumaas po ng 23% mula 21,424 megawatts to 26,287 megawatts sa taong 2020. Kahit tumaas ang sulat, bumaba naman ang paggamit ng kuryente ng 4% noong 2020 kung ikukumpara noong 2019. Ito po ay epekto ng COVID-19. Bagamat ganyan, patuloy pa rin po ang pag-construct natin ng power plants dahil sa inaasahang paglakas ng ating ekonomiya. We are expecting an additional capacity of 7,712 megawatts from 2021 to 2027. Noong 2020, nagpahayag ang kagawaran ng moratorium on coal projects tungo sa pagsulong ng renewable energy. Para din masiguro na meron pa tayong dagdag na supply, kasama na ang reserva o ancillary services, nakatala din po ang mga power plants na dapat magkaroon ng financial backing para masimulan na ang pag-construct. Overall po, magdadagdag ng capacity by around 30 megawatts from 2021 to 2032. The May 31 to June 2 outages in Luzon were unfortunate. Nakaranas ang ibang areas ng mga 2 oras na brownout. This is the worst incident na naranasan natin in my tenure as DOE Secretary. Para maiwasan ito, siniguro namin po na sumunod ang mga generators and NGCP, ang mga distribution utilities sa mga polisiya at plano ng pamahalaan. Ano po ang mahalagang polisiya na dapat pinatutupad natin? Una, inatasan natin ang system operator NGCP ang pagkontrata ng sapat na fuel reserves or ancillary services para may stabilize ang grid at maiwasan ang mga red and yellow alerts. Pangalawa, inatasan natin ang mga industry players na sumunod sa grid operation and maintenance policy para di magsabay-sabay ang maintenance ng power plants at mansiguro natin na hindi magkukulang ang kuryente lalo na sa panahon ng tag-init. At sinisiguro ng DOE na ang transmission line ay available at reliable para bumayagod ng maayos ang kuryente. Pangatlo, pinasisimulan na rin natin ang Green Energy Option Program na gagawin ng DOE at ERC. Importante ito para madagdagan ang porsyento ang renewable energy sa ating energy mix. Makakadagdag ito ng mga 2,000 megawatts sa ating energy mix. At pang-apat, sinisiguro ng DOE ang pagkontrata ng distribution utilities tulad ng Meralco at electric cooperatives ng power supply na gamit ang competitive selection process or CSP. Allow me to illustrate the value of CSP para sa mga consumers. In the case of Meralco,
the power supply agreement resulting from the 2019 competitive selection process or CSP was implemented beginning 2020. Ang resulta po ay bumaba ang average generation charge sa taong 2020 sa halagang 4 pesos and 38 centavos per kilowatt hour o 16% kung ikukumpara sa 5 pesos and 22 centavos per kilowatt hour noong 2019. This was equivalent to consumer savings of around 8.4 billion annually. And we expect the rates to further decrease as we implement the new supply contracts that will be bided using the CSP rules. Ang compliance po, next slide please. Next one please. Next one please. This one. Ang compliance po ng pribadong sektor sa mga pulisiya ang siyang para makasiguro na may enough supply tayo sa darating na halalan at wala tayong na-experience na yellow alerts o pangamba ng kawalan ng kuryente. Ito po, nasa dyan po ngayon sa screen, ang initial run ng NGCP sa forecast o magiging kalagayan ng kuryente sa taong 2022. At makikita natin sa initial forecast na ito na sapat ang supply, walang yellow alert. Kita po ninyo, walang bumababang green bar po sa yellow line at wala rin po power interaction dahil sa supply. Para matupad ito, inatasan natin ang energy family to organize and ensure that this forecast is maintained or is improved in plotting the varying scenarios which include the scenarios affecting supply like the natural gas restriction, forced outages, maintenance adjustment of power plants, and scenarios affecting the demand like the interruptible load program and energy efficiency. Mayor, mahal na Pangulo, sa madaling salita, ginagawa po lahat natin upang masiguro na may enough supply tayo ng kuryente sa darating na halalan sa 2022 and beyond. Dahil sa pangangailangan, next slide please. Dahil sa pangangailangan na mag-develop ng alternative source of fuel dahil sa anticipated depletion ng malampaya, natural gas, kung saan nagsusupply siya ng mga 3,250 megawatt mula noong 2017 without much fanfare, Mayor. Matagal na pinaghandaan ang pagtatayo ng LNG facilities sa ating bansa. Next slide please. Dito po, nakatulong po ang partnership natin sa Japan kay sinulong ninyo po at Japan Prime Minister Abe. Ito po ay nagbuka ng partnership ng mga pribadong sektor sa pag-develop ng liquefied natural gas facilities. Ito po ay laging nare-report during the regular meetings of the Philippine-Japan High-Level Joint Committee Meeting on Infrastructure Development and Economic Cooperation. At magandang balita po, Mayor, Mr. President, ang development ng LNG mula sa partnership po ng AGNP at Osaka Gas ay maaaring magsimula ng commercial operation by second quarter of 2022. At ang partnership naman po ng first gen ay maaaring, ang Tokyo Gas is due for commercial operation by the third quarter of 2022. Next slide please. Isa sa mandato ng kagawaran ay siguraduhin ang long-term energy security para sa ating bansa. Maliban sa LNG, patuloy ding isinusulong ang exploration ng ating indigenous resources gaya ng gas at oil sa West Philippine Sea. At sa inyong pag-uutos, na-lift po ang moratorium sa 5 service contracts at nag-recommend na po ang ahensya ng award ng 4 pang service contracts for exploration at West Philippine Sea. Ang nuclear energy ay masusing pinag-aaralan ng DOE
Noong December 2020, nagsumite ng ulat sa Pangulo ang Nuclear Energy Program Interagency Committee para sa realization of the Philippine Nuclear Energy Program. Inaasahan po nating maging bahagi ng energy mix ang nuclear energy for energy security. Maliban dito, tinitingnan din ang potential ng hydrogen, which is considered as the fuel of the future. Meron po tayong ongoing studies with Australia and Japan. Bilang tugon sa COVID-19, narito naman ang mga ginawa ng inyong sektor para makatulong sa pag-responde ng ating gobyerno. Next slide, please. Ang buong Energy Family po ay nag-contribute ng halos 13 billion pesos mula sa remittances, reallocation of budget, at discontinuance ng programs, activities, and projects. Ang DOE po naman ay ino-offer back sa DBM ang 212 billion ng aming 2020 budget. Inilunsad din po ng Departamento ang Bayanihan 24/7 Energy Services Pipeline upang tugunan ang mga hinaing, reklamo at pangangailangan ng ating mga consumer. Naglabas din po kami ng mga polisiya at advisory upang magarantiya na tuloy-tuloy ang supply ng enerhiya sa ating bansa. Kaya mapapansin po ninyo, hindi po tayo nagkaroon ng mga problem of supply sa ating pong even the remotest areas in the country. Para po magkaroon ng dagdag pondo ang mga lokal na pamahalaan laban sa COVID-19, nilabas po ng DOE ang Circular 2020-04-008 upang magamit ng ating mga LGU ang ER-194 funds para sa kanilang COVID-19 related responses. Next slide, please. Para po sa kaalaman ng ating kababayan, ipaliwanag ko lang po ang ER-1-94. Ito po ang binibigay ng power generators natin na equivalent to 1 centavo per kilowatt hour sa host community o sa LGU kung saan nakatayo ang planta para pa ito ay magamit sa ibang pangangailangan for electrification and livelihood. Dati-rati po, dumadaan po ito sa DOE at pag-assume po ng administrasyong ito, may mga 8.1 billion pesos na ipon sa ahensya. Binago po natin ito para mapabilis ang paggamit ng LGU ng pera. Diretso na ang pagbibigay sa LGU pero subject pa rin po sa close monitoring ng DOE at mga ibang ahensya para mapabilis ang pagbibigay ng tulong sa mga LGUs. Dati po sa DOE muna, tapos i-release po sa LGU, napakahaba po ng bureaucracy, kaya nagkaroon po ng stranded fund ng mga 8.1 billion. Na bago po na policy na yan, diretso na po sa LGU. April 2020. Sa kabuuan po, nasa 4.6 billion na ang nailipat sa mga
LGU upang magamit nila laban sa COVID-19. The repurposed ER-194 funds were used by LGUs to purchase relief goods and medical supplies of testing kits and the establishment of COVID-19 testing labs. For example po, Batangas province alone received 530 million from ER-1-94. At mga halimbawa po, mahal na Pangulo, next slide please. Ito po ang ilang halimbawa po ng pinagagamitan ng funds na ito. Katulad po sa Nabotas, nagtayo po ng Barangay MDBN, recently inaugurated its new isolation center para sa COVID-19 patients. Dito po naman po sa Santa Cruz, Davao del Sur, host community of Terma South Power Plant built its first isolation unit using these funds. At marami pa pong mga projects na katulad na ito na galing po sa ER-194. Siniguro din po ng DOE na patuloy ang operation ng power sector to provide much needed economic support during lockdowns. Narito po, next slide please, narito po ang mga halimbawa ng karagdagang ginawa ng DOE para naman mapanatili ang supply ng kuryente sa ating mga kababayan during the hard lockdown. Katulad po ng notice disconnection policy, an extended credit given to the consumers, and the business continuity program required from all installation to make sure that delivery of services is not interrupted in case of COVID infection in the installation. Hayaan, next slide. Hayaan niyo po ako ma-report ang budget ng DOE. Mr. President, ang DOE po ang isa sa may pinakamaliit na budget sa ating gobyerno. And the bulk of our budget goes to regular personal services and regular programs. DOE is basically a policy-making agency and we have no infrastructure projects. Ito po, ang next slide please. Ito po, can you return that to the previous slide? Yan po ang budget utilization ng Department of Energy during from 2020-2022. Makikita niyo po, in 2020, 92% of our budget was used for regular programs such as sa mga sweldo ng empleyado, operating expenses, capital expenditures, pati na ang COVID expenses ng kagawaran. At kagaya po ng nasabi ko earlier, nagbalik po kami ng 212 billion pesos sa national government for its COVID response project. Sa 2021 and 2022, 68% and 62% are allocated for regular programs while the balance is for projects to promote identified projects of DOE like nuclear energy efficiency, electrification of unviable areas, renewable energy and the like. As mentioned earlier, wala po kaming infrastructure projects. Dito po nagtatapos ang aming presentasyon. At bilang pangwakas, maraming salamat po, Mr. President, sa suporta na binigay ninyo po sa akin at sa DOE para may sakatuparan ang mga mahalagang bagay para sa energy industry, kagaya nga po ng nasabi ko, una, sapat na supply ng kuryente ngayon. Pangalawa, karagdagang kapasidad ng kuryente para tugunan ang pangangailangan ng ating ekonomiya, ang pangkinabukasan. At pangatlo, sa pangkalahatan, Mr. President, ang presyo ng ating kuryente ay nakikita na nating bumababa. Naway na ilatag at naipahagi ko po ng malinaw ang mga ginagawa ng kontribusyon ng DOE sa ating bansa. Maraming salamat po. Maraming salamat, Secretary Jose, for
a good presentation of actually what is happening in your department. Ang gusto ko po, yung report na hindi dinagdagan, wala namang kulang. Just report what is really on the ground and what is happening. And I commend you for doing it sa presentation ngayong gabi. Now, the Philippines has breached the 12 million mark in COVID cases. 2 million. 2 million mark. Kaya, medyo yung ganun karami po ang tinamaan ng COVID. However, ang konsuelo natin is that 1.8 million of these have recovered. So meron na lang 200 na wala. And that is a very good what our health people are doing. And I would like also to commend Secretary Doki for that. On the updates of the vaccine administered and arrivals, on the brighter side, we now have more than 33 million vaccine doses administered, 14 million of which have completed their 2 doses. So, we have administered or vaccinated 33 million, and yung 14 million dyan, yung second dose nila. Yung pangalawang jab na kailangan makompleto nila. On September, we're expecting vaccines to arrive at around 25 million ang dating. Yan ang ating binibili sa labas. Yan ang trabaho ni Secretary Gilbert. He is in charge of that. Alam mo, ang vaccination is really what we can offer you to fight COVID. Walang iba. There's no other defense against the microbe. Kung hindi pa kayo nakapag-second dose ninyo, second vaccine, kindly get it as fast as you can. Nandiyan naman yung bakuna. And for those who need the second vaccination, kindly do it also in a hurry. Now, itong importante ito kasi parang hindi tayo nagka-intindihan dito ng mga oposisyon. The major issues in the purchase of face masks made by the procurement service of the Department of Budget Management. For the purchases of masks overpriced, yun ang tanong. Ang sagot is no, they are not. PSDBM procured the surgical masks below the DOTH-DDI suggested retail prices during the time. Mas mababa sa suggested prices ng DOH pati DTI. And where there was a high demand for the same, it is not accurate to compare the purchase price of surgical mask at the height of COVID-19 and during the period when the supply of surgical masks began to stabilize. If you compare the prices of the masks and the PPEs, personal protection equipment, ikumpara mo yan ngayon, noon, tapos sabihin mo isang presyo lang gusto mo, at the height of the pandemic when it began,
we had nothing. Wala tayo. Kaya we had to look for the gadgets, the PPEs, and the masks wherever we can. And there was no supply kasi bigla ang putok ng pandemic. That is why every country then was also in a hurry, in quandary as a matter of fact, where to get PPEs and the face mask. So ang presyo na yun mataas. Kasi kung kukunti lang kasi ang supply because manufacturers were just producing it at the time, mahal talaga. Kasi walang supply. So agawan. Balik tayo doon sa economic principle of, the law of supply and demand. Pag maraming supply, mura. Pag walang supply, mahal kasi agawan. That is the same principle that applies in all commercial transactions, especially in the purchase of the surgical mask and the PPEs. Ito, kung pag-usapan natin ang purchase price ng surgical mask during the height of the COVID-19 pandemic and during the period when the supply of surgical mask began to stabilize, ang atin is about 1.7 something. Alam mo, sa totoo lang, yung bili natin sa lahat would amount to something like, I'd like to ask Secretary si Vince. Vince, pag-explain nga, kayo ang may alam nito. Kindly expound on this presyo, yung fluctuating, pati yung presyo at the beginning of the period of pandemic and the fluctuating prices, at ano yung bili noon ng previous administration. Unang-una po, Mr. President, noong po time na yun, with Secretary Galvez, we were going around the hospitals because this was in the early part of the pandemic, February and March. And during this time, talaga pong walang PPEs ang ating mga ospital. At marami po sa ating mga doktor, ating mga nurse, kaya nagkakasakit. In fact, Sec. Galvez can confirm this. I think in Metro Manila alone, there were, I think, about 37, before ni Secretary Galvez, we were going around the hospitals because this was in the early part of the pandemic, February and March. And during this time, talaga pong walang PPEs ang ating mga ospital. At marami po sa ating mga doktor, ating mga nurse, kaya nagkakasakit. In fact, Sec. Galvez can confirm this. I think in Metro Manila alone, there were, I think, about 37, close to 40 doctors who were actually in the ICU during this time. They were infected because obviously there were not enough PPEs at that time. So kami po talaga ni Sec. Chari, nagpupumaw talaga at nagmamakawa po kami sa mga both sa DOH and also even the private sector to help us really provide the much needed PPEs for our healthcare workers. And then the NPF spoke to everybody, to the entire government, based on your call, Mr. President, na kailangan magtulong-tulong ang buong gobyerno, hindi pwedeng kanya-kanya, kailangan magtulong-tulong. And even OCD at that time, the Office of Civil Defense, Health, and BDFPS also because they have the expertise in that. And at that time, the DOH really could not handle it anymore. Yun po totoo. Lahat po ng ginagawa ng DOH was really meant to control the pandemic on the ground. And so that was the reason why
the other agencies of government like OCD and BMPS got involved. And I think what was done was really to scan the market, Mr. President. And I think that was very diligent on the part of the procuring entities to look at the prevailing market prices. As you correctly pointed out, Mr. President, market prices are based on supply and demand. If there's more supply, it is cheaper. If there's more demand, it's obviously more expensive. At that time, there was really tremendous demand, not only domestically, our hospitals were all looking for PPAs, but obviously we also had to compete with the demand from other countries. No, but the both the DTI, if I'm not mistaken, Secretary Mon Lopez can confirm this, did a market scan as well as the DBM did a market scan of the prices. And as pointed out by spokesperson Harry, today, those prices were actually higher than the prices that were eventually procured by the Department of Budget and Management. Siguro po Secretary Galvez po can also talk about the situation of the hospitals na pati po yung mga hospital doon, dahil mahirap na hirap sila maghanap, mataas din po ang presyo ng kanilang binibigay at that time. You know, we would like to just inform again. I will repeat this to the public because it is very important. The Aquino government bought PPEs at 3,500 pesos. Way more expensive than the ones we bought at 1,019 tayo. That is our what we have ang ano ng fluctuations was in 2015 ang fluctuations was to 3,800 in 2016. Ngayon makita natin mas mataas ito yung nasa ano pala look at the price is 3,500. Yung atin is 1,900. So, sabihin nila, yung 2014, wala pa mang pandemic noon. There was no pandemic yet. And yet, dito, PPE's equipment at 3,500 a piece. Tayo nung pandemic at the start, we bought it at 1,900 lang. So, kung may mga fluctuations, umabot tayo ng ilang thousand content. Ang kanila, from 3,500 in 2015 to 3,800 in 2016. May fluctuation. I'd like to call on Secretary Galvez to expand on this. Yes, sir. Sa panahon po talaga ngayon na talagang nagpupumaw po tayo, Mr. President, dahil kasi po talagang binigay niyo pong instruction sa akin kasi talagang nakikita po natin sa news na marami ng mga magagaling ng doktor sa heart center at saka sa ibang mga talagang magagaling po ng level 3 hospitals na namamatay na. And marami po naka-intubate. And ano po niyo po sa akin na instruction sa akin bilang chief implementer, isolve po ng problema yan within a few days. Kaya po ang ginawa po namin talaga ay talagang nag-usap po kami ng PSDBN at saka po ng OCD. Yung OCD po, concentrated po sila sa local manufacturing at yung ano po, yung PSDBN, siya po ang in charge sa big volume na po natin.
Kung ano po yung fluctuation ay nagkakaroon po talaga ng fluctuation kasi yung cost of transportation sinasama po diyan. At doon din po namin nakita talaga po ano, na lahat po ng sources, even yung mga nag-donate po ng mga ating mga private sector, sa channel rin po kumukuha, Mr. President. Marami po nga kaming alam ng mga ibang mga politicians na talagang mga hinirap po yung C-130 natin na po yung, ano, yung order nila doon sa China. So, ang nagkakaroon po ng fluctuation dahil nung unang panahon, sir, tayo kumukuha. Pero nung sinabi po, yung cost po ng, ano, ng delivery, siyempre po ang taas po yan. Parang yung vaccine din po, pagka po ang ano po, tayong kukuha dun sa manufacturer, may mababa po yun. No? Pero pagka once na sila na po ang magbibigay, mayroon po cost na mga more or less mga $1 po yan. Mga $1 ng ticket po. Pero, kasi ang ginagawa po ng ano, ng ating nag-supply, yung ano po, ating mga atitipo, Mr. President, pinano po natin ibinibigay po natin yun sa CIF dito po sa Manila, sa Port of Manila, sa Cebu, sa Cagayan de Oro, at saka po dito sa Davao. So ito po medyo tumaas po yung presyo because yung barko na kanilang arkilahin, tumabayaran po ng supplier. Ang maganda po din po doon, ang ating ano po, Mr. President, is that yung ating mga produkto na hinihingi, hindi po natin pinabayaran yan hanggang hindi po na-inspect. So, ibig sabihin po talaga yung supplier po natin, siya ang gagastos ng lahat. Wala po tayong gastos. Babayaran lang po natin pagka po na deliver na po dito. So, walang bayad until delivered, inspected and delivered. So, yun ang ayaw ng atin. That is what we followed in these protocols of purchases made by government. Kung sinunod pa ng gobyerno yung mga patakaran ng rules of emergency procurement in this purchase. Aray, sir. Opo. Well, sa 9184 po, meron po talagang provision na kapag emergency, po pwedeng hindi po susunod dun sa public bidding. Pero nagkaroon po tayo ng lex specialist na tinatawag na yung Bayanihan 1 na binigyan po ang presidente ng kapangyarihan na pumili ng wala pong bidding. Pero maski wala na pong bidding, ang ginawa po ng PSDBM, kumuha po sila ng mga price quotes sa iba't ibang mga supplier. At doon po nila nakita na ang pinakamababa nga po ay 1,950 ang bid. At magamat ang gusto initially ng supplier magkaroon ng 30% down, nag-insist po ang PSBBM dahil agawan nga po ng PP sa mga panahon na yon na pinakamababa ng presyo ng 1,950 at babayaran lang yan kung nakarating na sa Pilipinas at pumasa sa testing. So, Mr. Mayor, meron po talagang 4 hanggang 5 quotes ang PSBBM bago po niya kinontrata yung nanalo po sa hindi po bidding ang tawag doon, kung hindi yung sa mga price quotes na pinakamababa. So yung sinasabi po nila na marami raw depekto, na maliit lang daw po yung authorized capital stock, at saka yung paid up, at saka yung criminal record ang mga stockholders. Well, una po, ito po yung hindi dumaan sa 9184. So wala po talaga tayong two envelope system na yung una, titignan muna natin kung mayroong grounds for disqualification sa bidder bago bubuksan yung financial bid itself. Wala po gano'n. Hindi na po oblige ang PSBBM na kumuha ng mga price quotes. Pero para nga po makakuha tayo ng pinakamagandang terms and conditions, kumuha pa po ng price quote. Kasi yan nga po ang nagustuloy nila na ito ang pinakamababa at wala naman news na maliit ang pay-up kasi nga po hindi nabayaran kung hindi dumating. So kung talagang wala pong kakayahan ng kumpanyang yun, siya po nag-finance ng buong import. Hindi po yan dumaan sa na hindi po tayo nagbigay ng kahit anong down payment dyan. So ibig sabihin lang po niyan, pali wala yung maliit na paid-up capital. Pero ulitin ko lang po, sinasabi po kasi ng isang senador na hindi rin nasunod yung RA 9184, talagang hindi po nasunod kasi pinasa naman po nila sa Kongreso mismo kasama ng Senado
yung Bayanihan 1 na nagbibigay ng kapangyarihan na to do away with bidding under 9184 and to resort to expedited purchases. Thank you. Nauna ito pero sabihin ko na lang. Sabi ni Cardinal Sin nung buhay pa, if Satan appears to me and gives me money, I will accept the money and spend it all for the poor. It is not the practice of the church to ask donors where the donations come from. Our duty is to make sure that all donations go to the poor. The devil remains my enemy, but I will use his resources to feed the poor. Ganito yung sitwasyon natin na sabi ko nga sa una ko, get it whether you use itong bidding or not. But I'm sure I said there is a law na huwag mo nang ibidding, bilihin mo na kaagad. Kasi experience ko sa gobyerno, yung bidding matagal, umiikot pa ng ilang opisina, pati departamento. So that is what happened here. So tanungin ko si Secretary Galvez, for the purchase must booked and delivered on time. Yes, actually sir, napakabilis kasi unang-una nung tuwan natin ang ating mga healthcare workers kasi yung po natin talaga maano po yung maraming namamatay at na-infect na mga healthcare workers. At pumunta mismo ako sa mga hospital, tuwan-tuwa po sila. Ang ganda ng quality, magaan po sa katawan, hindi po sila pinapawisan kasi yung ibang po mga hazmat, so yung po yung namin po tuwan-tuwa po ako personally, nakita ko po yung yung katuwaan nila na yung confidence nila na talagang pumunta doon sa mga COVID patient, tumaas po ang kanilang confidence because what we do doon po sa ating mga PPE ay nato po sa quality. At saka marami pong director na ng mga pumunta po sa akin, Mr. President. Sabi na, sir, pwede bang sumama kami sa meeting nyo? Dahil kasi yung sa amin, 2,000 at saka 3,000 yung aming pagbili ng PPE. Napakamura pala ng PPE nyo po. So yung po sa akin ng mga director ng mga hospital na pinuntahan namin po dito sa Metro Manila, at ako po'y natuwa, Mr. President, dahil naibigay po natin kaagad at nasalpa po natin ang buhay ng ating mga healthcare workers. Especially po yung mga specialist natin na karamihan po na mga namatay, yung po nakita po natin na talagang nung panahon na nabigay po natin kaagad po yun o yung PPE, ay nasalpa po natin karamihan po yung mga ating mga espesyalista po na magagaling ng mga surgeon. Secretary Gilbert, the next question that you would be interested to ask, and ito naman yung gawin nilang issue is were the purchase must made of good quality. Sir, maganda Yung pong quality. sinasabi mo na magaan sa ano. Yes, sir, actually sir, yung quality, nakita po namin. Yung sinasabi po ng ibang mga senador, na 940 po ang PPE. Yung po lang po yun, parang sila ng overall. Pero kung PPE po natin na binili po, Mr. President, ang goggles, ang ganda. Ako pa po ako sa goggles kasi talagang ilang nakapiting sa ano po eh. And aside from the goggles, meron po siyang face mask. And at the same time, yung kanya, yung quality niya, meron po siya tinatawag na heat shield. Meaning yung takip, may takip. Yung locally made sir, without sa ibang bansa, yun ang nakita namin na difference. Kaya they preferred yung binibili po ng gobyerno. Dahil gusto nga nila na hindi po napakaganda sa katawan, at the same time they feel very protected. So, would I be correct to say now that no public funds or payments were released until it was ascertained that the medical supplies were completely delivered and the same are
compliant with the technical requirements as specified by the DOH or by other agencies that requested the purchase. Sir, practice po ako dyan, sir. Kasi kasama po dyan ang AEP, kasama rin po yung ibang mga logistics officer na nag-inspect po, sir. Dito tayo sa kay Gordon. Marami siyang tanong at sasagutin natin. But I would like to say something. Gordon, are you really investigation in aid of legislation or in aid of your personal political interest?